Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at this time ay tungkol naman po ito kay Pastor Apollo Kiboloy, appointed son of God. Di umano. So bago yan, uh, takahin muna natin itong inilabas ng isang tabloid tungkol po sa kanya. Kibuloy itigil daw ang drama humarap na sa Senado. Magandang balita para sa kababaihan at sa mga biktima ng pangabuso ang paglabas nitong March 19 ng arrest order laban kay Apollo Kibuloy dahil sa patuloy niyang pag snob sa pagdinig ng Senado ukol sa mga aligasyon ng sexual abuse at human trafficking laban sa niya at sa Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa bisa ng arrest order na pinirmahan ni Senate President Mig Subiri, aristuhin at dadalhin si Kibuloy sa Senado upang sa wakas ay humarap sa investigasyon ng Senate Committee on Women, Children, Family, Relation and Gender Equality at sagutin ang napakaraming tanong at akusasyon sa kanya. Buong puso ang pasasalamat natin kay SP Zubiri kasama ang Office of the Senate Sergeant-at-Arms at uh, Philippine National Police na ngayon ay ipinatutupad ang arrest order kay Kiboloy. Nagbigay-pugay din tayo sa lahat ng testigo na naglakas ng loob na ibahagi ang kanilang karanasan sa Senado. Sila ang puso ng aming investigasyon at kasama nila kami hanggang dulo. Isa lang naman ang dahilan at may kasalanan kung bakit humantong sa pag-aresto ang sitwasyon ni Kiboloy. Si Kiboloy mismo nakailang imbitasyon ang committee sa kanya para sagutin ang mga kagimbal-gimbal na aligasyon ng rape at ibang krimen mula sa mga dating miyembro ng KOJC. Pinadalhan din siya ng subpina sa ilalim ng batas ay dapat sundin at ng show cause order para bigyan siya ng pagkakataon na ipaliwanag ang hindi niya pagsunod sa komite. Ano ang sagot ni Kibuloy sa lahat ng yan? Pagdadrama, pagpapalusot at pangbabasto sa buong institusyon ng Senado. Nakuha pa niyang maglista ng 17 kondisyon para sa kanyang pagtistiko. Halimbawa, ang gastos niya sa 5-star hotel at jet fuel gusto niyang bayaran ng taong bayan. May pagdududa pa ba sa paglapastangan niya sa dignidad ng Senado at sa bawat Pilipino? Dapat tandaan ni Kibuloy na pantay-pantay ang karapatan at obligasyon ng bawat mamamayan at kasama dyan ang pagsunod sa subpina ng isang legislative inquiry. Sa kasaysayan ng bansa, may dating presidente kasalukuyang Senate President, mga obispo, liderato ng malalaking kumpanya at iba pang influential na tao na dumalo sa Senado at humarap sa mga pagdinig. Hindi pwedeng baliwalain ni Kibuloy ang Senado kahit pa siya ay tinatawag na anak ng Diyos ng kanyang mga tagasunod. Kapag humarap siya sa Senado, makakaasa si Kibuloy na rarespetuhin ang kanyang karapatan sa ilalim ng saligang batas, gaya ng kahit sinong individual na tumetestigo sa legislative inquiry at tiwala ako sa kakayahan ng Senado partikular ang OSAA na tiyakin ang seguridad ni Kibuloy habang siya ay nasa kustodiya ng mataas na kapulungan. Hindi mabubura ng fake news, ng magarbong rally at ng pagtatago sa likod ng dating presidente at ng kasalukuyang vice ang obligasyon ni Apollo Kibuloy na dumalo sa Senado at sagutin ang lahat ng tanong ng komite. Ang kooperasyon niya ang magpapabilis sa pagtatapos ng aming pagdinig oras na para itigil na ang drama at harapin ang mga seryosong aligasyon na nakadawit sa kanyang pangalan. Samantalang magtungo na po tayo sa sentro ng update natin tungkol pa din kay Kiboloy, the appointed son of God. No? So, ito po ay uh, tungkol sa viral na video ng isang lalaki na kung saan nag-eskandalo po sa may BGC dyan sa tagig, May, nag, may nakaalitan po ang lalaking ito na isang uh, grupo hanggang sa mag na ito ng todo no lalo na po nung nakaharap niya yung kapulisan para personal na interviewhin or komprontahin ng mga pulis kung ano ang dahilan ng kanyang pag-iiskandalo. So pati mga pulis tinalakan po nito at ang mga sinasabi niya mga dialogue po ni Pastor Apollo Kibuloy, the appointed son of God umano. Napag-alaman ng kapulisan na nasa impluwensya pala ito ng droga. Hindi daw siya tumitigil gumamit ng droga simula pagkagising hanggang sa pagtulog kahit daw nagpupupo siya, gumagamit daw siya at hindi siya tumitigil. Ilan po sa babanggitin ko ay ang mga sinabi na dialogue ng lalaking na na kung saan ay mga dialogue din po nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Sabi po ng lalaki, under the law of God daw, you cannot touch me, I am God, I am Jesus Christ. I am God in flesh. Sabi pa niya, this is illegal. I am Jesus Christ. Lahat daw ng kaluluwa natin, siya ang may-ari. Siya daw ang law, siya daw ang way. Lahat daw tayo dadaan muna sa kanya bago makapunta sa langit. So lahat po ng sinabi nitong si Kuya na nag-iskandalo dyan sa BGC ay mga dialogue po nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Maraming nagsasabi na ang kaluluwa ni Pastor Kibuloy marahil ay napunta sa lalaking ito kaya ganon din ang mga sinasabi niya. Base nga po dito sa komento ng ilan sa ex, kaya pala di na mahanap si Kibs, eto na pala siya, nagpanibagong anyo lang, huli ka. Komento pa po ng isa, I am the way lahat kayo dadaan sa akin. And sa yarn, under the law, under the law, loko-loko ka. So ilan lamang po yan sa mga komento ng mga casual netizen na nakapanood ng viral video na yun na nag-eskandalo po dyan sa tagig. So ang karamihan po sa mga komento nila, ito daw ay si Pastor Kibuloy. Marayal sinapian daw ng kaluluwa ni Pastor Kibuloy kaya hindi daw mahanap itong si Kibuloy at hindi dumadalo sa Senado dahil nag-ibang anyo na. So nakakatawa diba yung mga komento po nila? Kasi ba naman itong si Kuya na nag-viral, eh yung mga dialogue ni Pastor Apollo Kibuloy, eh kuhang-kuha niya. Gayang-gaya niya po. Malamang idol niya po itong si Pastor Apollo Kibuloy or mga nanonood siya no ng mga video po ng mga vlogger dito po sa YouTube kasi kuhang-kuha niya eh. Kuhang-kuha niya yung mga dialogue, yung mga sikat na dialogue nitong si Pastor Apollo Kibuloy. So ngayon, naaresto po siya kasi bukod sa pag iskandalo ay napatunayan po na meron siyang ginagamit o gumagamit siya ng pinagbabawal nagamot kaya pala siya ay uh, lutang no at kung ano-ano po yung mga sinasabi niya dahil siya pala ay may impluwensya ng droga. So natawa din po ba kayo nang mapanood po ninyo ang viral video na to na kung saan ay inuugnay kay Pastor Apollo Kibuloy. Tila baga dumarami na ang mga kauri ni Pastor Apollo Kibuloy kaya naman ang ilan ay naalarma na, na baka isang araw ay malipos tayo ng mga katulad nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Pero sana, di ba, humarap na po siya sa Senado talaga. Nang sa ganon, ay uh, madismiss na po no, kung ano man yung problema na kinakaharap niya ngayon. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.